Hello, I'm here at Casa Cusinero Restaurant here in Calasiao, Pangasinan. Let's see what is the food inside and let's try to eat here. Looks so beautiful place. While waiting the food, let's take picture. O, diba? So guys, what's this? And please don't forget to like, share, and subscribe for updated to my next upload. Yan ang in-order namin, ang chicken biryani. Wow, looks delicious. Habang naghihintay, ayan, tingnan nyo muna yung decoration, ang ganda. At ayan, oh, pwede palang i-decorate ng mga hikaw. Hikaw ba yan? It's like hikaw. Sorry. At ayan, ang ganda ng chandelier, o diba? Pak na pak. Wow! Ang ganda ng view. At ang table setup, o diba? Parang ako, ang ganda, diba? Joke lang. Wow, ang sarap ng chicken biryani. Ang garlic chicken, wow, sarap niyan. At ang favorite kong tofu sisig. Iyan ang aming in-order. Simple lang at gutom na ang lola. Let's try and eat. At lagyan natin ng kalamansi ang ating tofu sisig. Maganda kapag maraming kalamansi to, mga ka-friendship. Ayan ang ating favorite, simple food but delicious. At umikot ang manok. Umikot ang manok talaga, ha. Ayan, sa sobrang sarap. Ayan mga ka-friendship. At ayan, lantakan na natin ang ating sisig. Simpleng-simple, di ba? At naku po, sana mabusog tayo sa ating ulam ngayon. Napakasarap talaga itong chicken biryani na binilikan ng aking anak. At ito na, may pailaw pa. O diba, may candlelight pa. So, guys, let's eat na. Ayan, umpisahan ng kumain. So, let's pray muna bago kumain. Thank you, Lord, for the food that you've given to us. Every day, every meals. Marami pa silang food na masasarap dito, mga ka-friendship. At pwede kayong umorder ng iba't ibang klase. Ayan mga ka-friendship, oh, ang sarap niyan. Ayan mga ulam, iba-ibang klaseng ulam, mga ka-friendship. Meron din silang mga tinapay, cake, at kung ano-ano pa na pwedeng pang-take out, ang dine-in. So guys, that's all for today, my friend. Thank you for watching. And if you like my video today, please click the like, share, and subscribe para updated kayo sa mga susunod ko pang videos.